good day this is teacher rowan i'll be your guide in exploring google apps for education for teaching and learning in google for education teachers can connect and collaborate easily while staying on task it gives teachers the freedom to spend more time personalizing the learning experience and less time managing it students can learn essential skills such as 21st century problem solving which they can use it in their future careers. as such, the accessibility features will also help and assist every learner to do their best work. google offers different useful applications that we can use to connect education to technology. this will help our teachers as a 21st century educators to innovate and find ways on how to make teaching and learning more exciting, engaging, effective, and flexible to the demands of the society. Let's re-explore the education experience by discovering new angles to create, collaborate, and communicate as one. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Ang pagkatuto, wag gawing komplikado. Sulong Edukalidad. Magandang araw, Sir Wilber po, at your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delby Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating itulay e online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. hapon po sa ating at sa so, mga Luzon, Visayas at Mindanao. Good afternoon po sa ating mga Philippines, DepEd tayo, DepEd EdTech Unit at sa YouTube channel po. Huwag niyo pong kakalimutan na i-subscribe ang edtv TV at Educational Technology. At tayo po ngayon ay mag-uumpisa na sa ating online tutorial session sa Pino 7. Muli po sa maganda at napaka-init na hapon po sa lahat ng ating mga manood. Nabatiin ko lang natin si Hilda Haragon, si Alex Aquino, at si Markal Dayong Toto na nanonood sa atin. So, tayo ngayon ay nasa sa ikatlong linggo ng ating aralin sa ikatlong quarter ng Filipino 7 at pagtutuan natin ng bansin ang tula at iba't ibang uri ng pagpapakahulugan. Muli po ako pong yung tutor sa oras na ito. Tutor Jessica Maria Esporomeo po mula sa mataas na para lang nasyonal na kabuyon sa sangay ng Rizal Teresa sub-office. At good afternoon din po kay Doc RG Kalagwas, magandang hapon din po sa iba't ibang mga guro na nakatutok sa atin, sa lahat ng mga magulang at lalo't tigit sa mga learners natin sa Filipino 7. At tayo po ngayon ay dadako na sa ating layunin para sa araling nito. Sa pagtatapos ng online tutorial na ito, inaasahan na ikaw ay Una ay ipapaliwanag ang kahulugan ng mga salita sa pamamagitan ng pagpapangkat batay sa konteksto ng pangungusap, denota denotasyon at konotasyon at batay sa kasing kahulugan at kasanungat nito. Yan po ay matatagpuan sa ating MELS or Most Essential Learning Competencies at ang isa pang layunin nito ay naisusulat ang sariling tula o ah uh, witing panudyo tungmang degulong at palaisipan yan ang magiging uh, activity natin para sa araw na ito ngunit tutukuhin pa natin kung ano nga ba ang kahulugan ng mga salita batay sa pagpapangkat konteksto ng pangungusap, denotasyon at konotasyon at batay na rin sa kasing kahulugan at kasalungat nakababasa rin at nakasusuri ng bawat paraan na pagkilala sa kahulugan ng mga salita upang masagot ang mga nakalaang katanuan. Yan, ang susunod pa ay nakakasulat ng sariling version. Huwag kakalimutan na gumawa din tayo ng awiting panudyo, tugmang dekolong at palaisipan upang tukoy na kahalagahan ng pagkilala ng kahulugan ng salita. Yan ang ating pag-aaralan sa linggo ito. Bago muna yan, nakikita nyo ba ang mga emojis na ito? So kung sa nakaraang aralin natin ay tinalakay po natin ang kalamang bayan. Ngayon ay tutukoy natin sa pamamagitan ng emoji na ito na nasa ibaba. ba? Kung ito nga ba ay tulang panudyo, tugmang degulo, bugtong, at palaisipan. Yan lamang po ang inyong pipindutin sa inyong mga comment section. O yan ba ay tulang panudyo, tumang dagulong, mugtong, o oh, palaisipan. Ayan, handa na po ba? Good afternoon din po kay Evangeline Guillermo Mecono and Carl J. Dalumpines. Ayan lang po ang mga choices. Lock emoji para sa tulang panudyo smile emoji para sa tugmang de gulong, wow emoji para sa bugtong, at sad emoji naman para sa palaisipan. So, mukhang handang-handa na kayo. So, natin ang una. Pedro Penduko, matakaw ng tuyo, nang ayaw maligo, pinuktok ng tabo. Rihin natin. Pedro Penduko, matakaw ng tuyo, nang ayaw maligo, pinuktok ng tabo. Ano kaya ito? Ito ba ay tungmang de Ito ba ay awiting panudyo? Ito ba ay tugtong? O pala isipan? Ano kaya ang inyong sagot? Ayan, may nag-laugh emoji. Kay Jermaine Abusman Castor. Kay Ma'am Connie Madrid po. Good afternoon. Ayan, sila ay nanonood sa atin. Yan. Ano kaya ang sagot sa una? Tama ang nasagot ni Jeremy. Jeremy, Yan. Si Jeremy pa yun. Siya ay a uh, laugh emoji. So, ibig sabihin, ito ay uh, awiting panudyo. Aanhin mo pa ang gasolina. Yan. Gasolina yan. Kung jeep ko ay sirana. Ayan, ulitin natin ang mga emojis. Wow emoji kung siya ay bugtong. Laugh emoji kung siya ay awiting panudyo o tulang panudyo. Yan naman ay smile emoji naman kung siya ay uh, tulang pagdumang tumang regulong At sad emoji kung siya ay palaisipan. Ayan, marami nag wow emoji. So, ng smile emoji si Sak Aninyor Mira kay Nelea kay Cesar yan tama kayo dahil yan ay smile emoji o yan ay tinatawag natin na tugmaang ang degulo sumunod ako ay may kaibigan kasama ko kahit saan yan ang sagot niya ay anino ayan, pakita na natin yung unang sagot ayan, ang unang sagot sa una ayan, ay laugh emoji sumunod ay smile emoji at ano kaya sa pangatlo pangatlo ah, uh, pangusap o tanong ayan, kay Sak Aninyo Mira ay Luis ayan, wow emoji daw Kay Rian Badoy Luyag I love emoji Ayan, wow emoji Ang tamang sagot Kay Joanna Besa Medina Watching from Pantay Integrated High School Kay Rica Joy Paran Ayan, wow emoji Yan po ay bugong Sumunod Ano ang nakikita mo sa gitna ng dagat? Dulo ng daigdig, unahan ng globo. Yan, may sagot na dyan ay letrang G. Ano kaya ang uri ng uh, kalamang bayan kaya ito? Laugh emoji ba? Smile emoji? Wow emoji? O oh, sad emoji? Ano kaya? Wow, may nag... Wow, emoji kay Luis Estefanio Zamuel Roset. Kay Jermarie Yan, sad emoji Kay Juana. Sad emoji rin. Tama. Yan ay sad emoji. At ang panghuli, si Maria Kong Dende. Nagtinda sa gabi. Nang hindi mabili, umupo sa tabi. Sino kaya si Maria? Siya ay nagtitinda sa gabi. Nang hindi mabili, umupo sa tabi. Wow, emoji kaya to? Kay Ray Anmar. Kay Nelea, kay Rika Joy, kay Jermarie. Ayan, laugh emoji. Very good. Yan po ay tinatawag na awiting panudyo o tulang panudyo. Yan, nice try po sa ibang mga nakasagot. At napakahusay dahil natatandaan nyo pa rin ang ating nagdaang paksa na ang uh, kalamang bayad. Ngayon, babalikan natin kung ano nga ba ang ating pagtutuunan ng pansin dahil ang kalamang bayan ay isa uri ng tula. At meron din tayong iba't ibang pangangahulugan tungkol sa mga tatlong paksang ating tinalakay noong nakaraang linggo. Ang tungmaang degulong, tulang panudyo at palaisipan. At ang ating sanggunian para sa ating aralin na ito ay nagmula sa SDO Negros Oriental at ang ating gagamitin na self learning module na isa pa ay magmula naman sa SDO Misamis Oriental. Maraming salamat po sa mga sumulat ng mga self learning modules na ito upang magamit natin siya para sa ating araling ngayong araw na ito. Ngayon, babalikan natin yung nagdaang assignment ko sa inyo last week di ba may pinagawa ko sa inyo na paghahambing at ano nga ba ang mga halimbawa na akdang pampanitikan na nasa iba ba at kailangan punan natin ang mga kahong nakikita ninyo ngayon. Sa tungmaang digulong, tungma, tulang panudyo, bugtong at alaisipan, ano kaya ang pagkakaiba-iba ng mga akdang pampanitikan o tinatawag natin na halamang bayad. Ito natin malalaman. Kay Kyle Altea Iglamo, watching from Anao High School. Good afternoon. Kay eliboy Boy Madayag, ayan, pares din sila ng magandang hapon at natutuwa naman ako na nagyayaya pa kayo ng inyong mga classmates para dito tayo mag karoon ng kwentuhan sa itulay. So, hindi na natin malalaman kung ano nga bang ibig sabihin ng tungmang de Sa tungmang de ito ay mga karatula sa jeep o pampublikong sasakyan. Yung mga nakikita nyo, mga nakapaskil na ni sa driver ka tumabi para ikaw ay libre. Yan ay isa sa kanyang halimbawa. God knows who does not Day. Yan ang halimbawa ng tugmang de gulong. Marami pang iba mga halimbawa nito. Sumunod ay ang tulang panudyo na ang ibig sabihin ay panunodyo o pang-aasar sa kapabata. Ayan ang ibig sabihin ng tulang panudyo. Bat, bat, o bata batuta, isang perang muta. Yan ang isa sa halimbawa ng tulang panudyo sa bugtong kaya eto yung pinalaro sa atin kanina na ginagamitan na mga talinghaga o metapora para malaman natin kung ano nga ba ang ibig sabihin na mga bagay-bagay na ginagamitan natin ng pagsasalarawan hindi tao, hindi hayop, iba-iba ang isinusuot. Yan ang isa sa ng mugto. O, ang sagot dyan ay sampayan. Sa palaisipan, ito ay paaring magkani sa bugto, pero ang kanyang kaibahan ay isinasalarawan niya din ang mga bagay-bagay gamit ang matematikal o scientificong explanation. Yan ang ibig sabihin ng palaisipan. Ano mas mabigat? Isang kilong pako o isang kilong Mulaklak. 'Yan ang isa sa halimbawa ng palaisipan. Kay Shaina Gabriel, good afternoon. Kay Daniel, good afternoon din po. Kay Loida Balili ng Gaman from Anao High School. Ayan, mukhang magkaklase silang na nanonood sa Anao High School. Magandang hapon. Ayan. Halaga rin na maintindihan natin ng lubusan ang pagpapakahulugan ng mga salita. Ito ay batay din sa kung ano nga ba ang ibig sabihin at ano nga ba o paano nga ba siya gagamitin sa pagsulat ng tula. Ayan, tingnan natin ano nga ba ang ibig sabihin ito. Sa pamamagitan ng ating pag-aaralan, pagkilala ang pagkilala sa kahulugan ng salita tulad ng pagpapangkat konteksto ng pangungusap, denotasyon at konotasyon, kasingkahulugan at kasalungat, yan lamang ang ilan sa iba't ibang uri ng pagpapakahulugan ng mga salita. Tignan natin isa-isa paano nga ba uh, Isinasarawan ang lahat ng mga kahulugan ng bawat salitang ating gagamitin. Tuklasin natin ang ating unang bahagi. Sa pamamagitan lamang ng pagpapangkat ng mga salitang nakasulat sa kahon, batay sa kung saan kaisipang nakatala sa ibaba ay maaring iugnay ang mga ito at narito sa yan, meron na ako naibigay na example o halimbawa. Yan ay ginto. <coughs> Excuse me po. Yan ay kabilang siya sa kayamanan. Alin kaya sa mga salitang ito ang kabilang sa grupo ng kayamanan, kaluluwa, at kariktan? Ano kaya ang kasama ng ginto? hiyas kaya, pagandaan kaya, buhay, katangian, halaga, sigla, diwa, katangian o panghalina. Yan, nakita na natin yung ginto. Ang sumunod dyan ay hiyas. Yan, nababasa ko yung mga sagot. Kayamanan. May buhay. Iya, yes, Kay Sofia. Halaga. Yan. Yan ay sagot ni Jermary Abusman Castor. Tama. Yan ay halaga. Yan ay kabilang sa kayamanan. O pangkat na mga kayamanan. Sa kaluluwa kaya. O nagbibigay buhay. Yan. Isa yan sa halimbawa natin. Buhay. Ano kaya ang kasunod? Kagandahan kaya, sigla, diwa, patangian o panghalina? Ayan, buhay din ang sagot ni Mark Anthony Montano, kay Shaina Gabriel, kay Sofia. Ayan, may diwa, may sigla. Ayan, mapahusay ng mga batang to. Yan ay kabilang sa pangkat ng kaluluwa o nagbibigay buhay. Sa kariktan kaya, ito, may natira lang tayong tatlo. Ang una dyan ay kagandahan. Siyempre, dahil lang kariktan, ang ibig sabihin yan ay pagsasalarawan ng isang bagay o ng isang tao. Kay Mark Anthony, tama? Ano kaya? kay Jermary. Yan, kagandahan din ang kanyang sagot. Sumunod ay panghalina. Ayan, kagandahan at katangian. Yan, kay Luis Estefano Samuel Rosette. Kay Ray Anmar Badoy Luyag. Ayan, katangian din. Napakahusay dahil yan ay isa sa halimbawa ng pagpapangkat o ang paraan na pagkilala ng kahulugan ng mga salita sa pamamagitan ng pagsasama-sama o paglilipon ng mga magkakahintulad o magkakaugnay na salita batay sa isa isa o di kaya ay nabibilang sa isang mas malawak na ideya o paksa. Ayan. Kaya kung kanina sila ay may iba't iba klasifikasyon. Kaya na lamang ng tao. Pagkain bagay, Hayo. Ayan. Ang mga nakikita niyong mga pangalan ng tao ay bayani. Gaya ni Jose Rizal, Andres Bonifacio, Juan Luna, Emilio Aguinaldo, at Apolinario Mabili. Sumunod ay pagkain. kan May prutas, saging, mansanas, langka, dalandan, ubas. Pag masdanin yun, the sila ay magkakalim tulad ng kanilang ibig sabihin o ng iba't ibang ideya. Kaya din ang kulay, pula, asul, itim, dilaw, berde At tina rin ang hayop, magkakaugnay din sila dahil sa kanilang unang kasarihan o nang itsura. Gaya ng baboy, unggoy, isda, ibon ahas. Ganyan lamang po ang halimbawa ng pagpapangkat na mga salitang magkakaungnay o magkakaparehas ng kanilang ibig sabihin. Ayan, pahart naman kung naiintindihan niyo po yung unang bahagi ng uh, pagbibigay ng kahulugan. Ayan, ang pagpapangkat. Ang sumunod ay ang konteksto ng pangungusap o tinatawag natin na context clues na sa mismo pangungusap na ang kanyang kahulugan para maunawaan ninyo ay pagkakagamit nito sa pangungusap. Magandang hapon din po kay Jocelyn Villasenor Barrero. Ayan, magandang hapon po. Ayan, ito yung kanyang halimbawa. Nagdiwalag ang paligid sa pagsikat ng araw. Ayan. Ano kaya ang nakasalunguhit? Siyempre, ang pagsikat. At ano kaya ang naging konteksto ng pangusap ta magbibigay ng kahulugan ng salitang pagsikat? Ano kaya? Ayan. Nakikita ninyo sa unang pangusap, ito ay nagliwanag ang paligid. Ayan, nagliwanag. Sabi ni Luis, very good. Ayan. Naka, naipakita din dito na ang ibig sabihin ng pagsikap, pagsikat ay pagbigay liwanag. Ayan, may araw, may, li, may liyab, may init. Ayan. Maaring ito ay, ang ibig sabihin niyan ay, tinasan ng guhitan ngayong pagsikat dahil nagliwanag ng paligid at araw ang nagpapahiwatig ng matinding ilaw o pagkasilaw. Yan, nagliwanag din ng sagot ni Mark Anthony, ni Brian, ni Shaina, ni Sophia Cabang. Ayan, nagliwanag. Diyan din natin makikita ang konteksto ng pangungusap na ating gagamitin. Yan, may isa pa tayong kanimbawa. Makitid ang tulay kaya mahirap tawirin. Ulitin natin. Makitid ang tulay kaya mahirap tawirin. Ano kaya sa tingin nyo ang nagbigay ng konteksto ng pagkaka o sa salita makitid? Ano kaya ibig sabihin ng makitid? Mahirap. Mahirap tawirin. Sabi ni Luis. Tama yun. Dahil nga, nakikita niyo naman sa itsura ng tulay. Napakahirap talagang tawirin. Dahil napakakipot at napakaliit lamang ang itsura ng tulay na ating nakikita. Mahirap tawirin. O maliit. Yan ang ibig sabihin, maihinuha natin ang mga ibig sabihin ng mga pangungusap o ng mga nakasalungguhit dahil ito na ang magsisilbing kulu or context clues. Yan ang magbibigay sa atin ng ideya sa lahat ng mga mambabasa na ang tulay ay hindi talaga uh, malapad o sadyang napaka-rupo. Yan, tama din ang sinabi ni Brian. Kaya ang sumunod, humahangos na nilapitan ni Mangita ang matandang nasaktan. Humahangos. Ano kaya ang kontekstong ginamit? Ayan, nakikita niyo ba kung ano yung konteksto? Marahil ito ay nilapitan ni Mangita. Dahil ang ibig sabihin ng humahangos ay nakikita niyo sa picture, siya ay mabilis na nilapitan. Yan ang ibig sabihin ng humahangos sapagkat ito ay nagpapakita ng kilos. Napakabilis na tumakbo ni Mangita. Nilapitan. Ayan, tama rin si Ma'am Arlene Trimari. Yan ang isa nating bagong kasama sa Araling Panlipunan. Kay Sofia Kabang. Ayan, nilapitan. Ayan din ang naging konteksto ng pangungusap na ating ginamit. Mabilis at ah, dilapitan, ni Mangita ang matandang nasaktan. Ayan, pangalawa pa lang yan dahil meron pa tayong pangatlo. Ito ay natakaw na denotasyon o konotasyon. Ito ang dalawang dimensyon ng pagpapakahulugan ng mga salita. Ano nga bang ibig sabihin ng dalawang ito? Sa denotasyon, ito ay mas nakikita natin o nababasa sa diksyonaryo o salitang ginagamit sa pangkaraniwang at simpleng pahayag. Ito ay madali natin siyang ma o madali natin siyang mabasa dahil ito na mismo ang pinakangkahulugan ng mga salita. Habang ang konotasyon naman ay may dalang ibang kahulugan o maaari, may pansarili itong kahulugan ng isang tao o pangkat na iba kaysa sa karaniwang kahulugan na nababasa natin sa disyonaryo. Kaya, kay Raymond Asilan Ayan, from the same school, and now high school. Magandang hapon po. Ayan, tignan natin ang mga halimbawa ng denotasyon at konotasyon salitang bulaklak. Ano kaya naiisip nyo na kahulugan ng bulaklak? makita natin sa pangapangusap. Ang ganda ng bulaklak sa kanyang hardin. Ayan, ano kaya ibig sabihin ng bulaklak? Sa kanyang denotasyon na pagpapakahulugan, ito ay uri ng halaman na may iba't ibang kulay paano kaya kapag ito ay ginamita na natin sa konotasyon? Maraming magagandang bulaklak na anak si Mira. Yan, pagmasdan yung mabuti. Ang ibig sabihin ng bulaklak sa pangungusap pangalawa o sa pangalawang pangungusap ay babae. Ayan, ang ibig sabihin ng bulaklak. Marahil ang bulaklak na ginamit sa pangungusap ay nagsisimbolo sa kababaihan. Ngayon, gumawa na siya ng kanyang sariling pagpapakahulugan. Yan. Lagyan naman ng heart emoji kung kayo ay gising pa o kung kayo pa ay nanonood sa atin. Ignan natin ang ibang mga halimbawa. Puno. Ano kaya ibig sabihin ng puno? Marahil ang pagpapagamit ng pangusap o ng salitang puno sa pangusap ay ganito. Lumalaki na ang puno na aking itinanim sa likod ng kahay. Ayan. Hansa ay uri ng halaman ay nito sa denotasyong pagpapakahulugan ngunit ang kanyang mga anak ay mabait dahil sa nanggaling ito sa mabuting puno. Ayan, ang pagkakaiba. Ang puno na sa denotasyon ay ang ibig sabihin niya ay isang uri ng halaman habang ang puno na nasa pangalawang pangusap ay magulang o angkan. Yan ang pagkakaiba-iba ng mga kahulugan ng mga salitang ginamit o kung paano natin siya bibigyan ng kahulugan. Yan ang ibig sabihin ng puno. Ayan, tapos na tayo sa denotasyon at konotasyon. Ayan, meron pa kadagdagan si Jay. Mataas, o oh, si Ray pala. Mataas at matibay ang pulo nila Maria. Napakagaling. Sa kasi kahulugan naman, ito yung pang-apat, magkakatulad o magkakaparehong kahulugan naman ang minibigyan ng ibig sabihin. Ha, tignan natin ang halimbawa. Maganda, marikit. Hanap buhay, trabaho. Tuwa, galak. Dekorasyon, panamuti. Aral, leksyon. Yan ang ilan sa mga halimbawa ng mga salitang magkasing kahulugan. O mayroon lamang silang iisang ideya. Ngunit magkakaparehas lang sila ng ibig sabihin. Habang ang magkasalungat o ang salitang kasalungat ay kabaliktaran o magkaibang kaulugan ng dalawang salita. Hingin ang mga halimbawa. Pinapansin, binalewala. Masaya, malungkot. Lumimot, nakaalala. Ngiti, si Simangot. Nako, may ilan kaya sa atin nakasimangot pa ba? May malungkot pa ba? O masaya? May nakalimot ba? O may binaliwala na sa inyo? Ng mga kaibigan. Baluktot. Tuwid. Ayan ang ilan sa mga halimbawa ng mga salitang may kasalungat. So, sana nauna, yung magkasing kaulugan, sila ay isa lang ang ideya sa kasalungat naman ay magkakataliwas o magkakaiba ang kanilang ideya. Kay Justin Palagon sa Watching with Ethel Nicole Talaugon. Ayan. Ayan. So, nakikita na natin ang iba't ibang uri ng papakahulugan dahil dyan, pagyayamanin natin at suriin ang tula na nasa ibaba. Kung madali lang to ang pamagat ng ating tula ay may pinamagatang buhay ng tao ni Zepalexia. Yan, tignan natin kung ano nga ba ang mga salitang ginamit sa tulang ating babasahin. Yan. Ang buhay ng tao ay parang gulong. Madalas dala nito'y hilong-talilong. Minsan malaya, minsan nakakulong, may pagkakataong kailangan ng tulong. Sumunod, sa umaga maririnig ang tilaok ng manok. Ika'y babangon kahit andyan pa ang antok. Mga bago ng oportunidad sa iyo'y kakatok, haharapin mo na muli kay raming pagsubo. Ayan, tandaan niyo yung mga naka, ah, naka-bold na mga salitay, ang tilaok ng manok, kakatok. Ayan ang tatandaan natin. Sumunod. Nariyan din ang iba't ibang uri ng tao. May makakaaway, di magkakasundo, makakasalamuha, at may makikilala. Magiging kaibigan siyang makakasama. Sumunod. Meron din namang sadyang mapaghusga na para bang alam ang tunay na istorya. Ngunit nandyan pa rin ang mga mabubuti sa panahon ng kagipitan iyong pakampi. Sumunod, sa araw-araw na puno ng karanasan, mga paghihirap ay hindi maiiwasan. Pero ang mga tao sadyang maparaan, gagawin lahat anumang pagdaanan. Yan, ito na ang panghuli kahit ano pa ang ating suungi. Lahat ng ito'y dapat natin kayani. Na ang tagumpay ay ating kamtin, huwag makakalimot sa Diyos manalangin. Yan. Nagustuhan niyo ba ang tulang aking binasa? Yan. Pwede naman kayong magsmile naman dyan kung kayo ay nagustuhan nyo ang ibig sabihin ng ang buhay ng tao. Yan. Ito ang magiging gawain natin sa activity na ito o sa gawain sa pagkatuto o learning task ay itala ang mga sanungguhit o sinalungguhit ang salita at tukuhin ang notasyon at konotasyon. Marahil kapag may mga oras pa kayo na kayo ay uh, maaaring mag-research ng mga salitang ginamit gaya nito. Minigyan ko na kayo ng halimbawa. Gulo, Isang mabilong na aparatong may kakaya o kakayahang umikot o uminog sa kanilang axis. Yan ang ibig sabihin ng denotasyon na kahulugan ng gulo. Ang konotasyon naman nito ay walang kasiguraduhan. So, makikita ninyo yung denotasyon, ito ay makikita lamang sa diksyonaryo at yung isa namang konotasyon ay marahil may sarili na itong pagpapakahulugan. Yan lamang ang gagawin niyo. So, meron pa tayong tilaok ng manok, may kakatok, at meron pang hagipitan at suungin. Yan. Mag, pwedeng uh, pwede nyo gamitan ng iba't ibang kahulugan, gaya ng kawalan, pagsubok, haharapin, titisin o babatahin. Ayan ang ibig sabihin ng mga salitang ginamit. Kung may oras pa kayo na isearch yung tulang aking binasa ay maaari yung siyang hanapin uh, sa Depth and Commons itong PowerPoint presentation na aking ginamit. Ngayon, nahanda na ba kayong sumagot sa ating gawain? Ayan, mukhang na-excite na kayo. Talagang pipiliin nyo ng ay letra ng tamang sagot. Huwag pong kakalimutan. Lagyan ng number sa bawat bilang para malaman natin ano nga ba ang mga kahulugan ng salita sa pamamagitan ng pagpapangkat at ilan nito. Ito. Mataas, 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 patlang. Pat ano kaya ang ibig sabihin nito? mataba, mababa, matangkad, o malaki. As tayo, mahaba, patlang. Ano kaya ang sagot? Mataba ba? Mababa? Matangkad? O malaki? A, B, C, or D? Yan. pag naantay natin ang mga sagot ninyo. Yan, babatiin ko si Katrina, Cassandra, Isip. Maraming salamat. Kay Stefan, Manalili. Kay Trixie, Dokto. Kay Kairi, Kobe, Gadi. Ayan, yung nanonood sa atin. Ayan, may na ang mga sagot. Tether C. Ang tamang sagot ay matangkad. Dahil tumutukoy ito sa taas o haba ng isang tao o Bagay. Letrang si, Napakagaling. Sumunod. Hapos palad. Dukha. Hampas lupa. Ano kaya ang susunod? Mayaman. Mariwasa. Masagana. Mahirap. Dito natin. Mayaman. Mariwasa. Masagana. O mahirap. A, B, C, or D. Ano kaya ang salita ang kabilang sa pangalawang grupo ng pangungusap o ng mga salitang kapuspala, dukha, hampaslupa? Ito mayaman, mariwasa, masagana o mahirap? Number 2, Yan, sabi ni Trixie, ni Kairi Kobe, ni Katrina, ni Caroline, ni Sarah ay Letrang D. Tama kayo. Dahil yan ay ang ibig sabihin ay mahirap dahil napakababa na kanyang estado ng pamumuhay. Very good. Sumunod. Kapighatian. Kasawian. Dalamhati. Ano kaya ang sumunod? A. Katamaran. B. Kalungkutan. C. Kasiyahan. D. Kasipagan. A, B, C, or D. Hapig-hatian, kasawian, hati patlang. No, kaya ang sagot, better B po, sabi ni Kendrick Kiyap. Yan. Meron pang letter D. Yan, kanina pa yon Yan, letter B. Ayan. Kalungkutan, tamang sagot. Dahil tingnan nyo naman ang mga salitang ginamit pawang malulungkot ang mga ibig sabihin dahil naglalarawan siya ng damdaming nalulumbay kay Sofia din tama kay Ray kay Tanya Andrea sa Ducos B sumunod magkatulad patas pantay blank ano kaya ibig sabihin ng number four? ito ba ay magkapareho magkaiba magkasalungat magkaungnay Titinatanin natin ang pagpipilian A magkapareho di magkaiba si magkasalungat o di magkaugnay. Letter A daw sabi ni Luis. Samuel Roset. Kay Sofia Aiden kay Kendrick letter A. Tama magkaparehas dahil sila ay magkapareho ng mga katangian, magkatulad patas at pantay. Very good. Na yung panghuli. Inalagaan. Hinukop. Inaruga. blang. Ito ba ay kabayaan, inabandona, pinaalis, o kinalinga? Uhitin natin. Pinabayaan, inabandona, pinaalis, o kinalinga? A, B, C, or D? Ayan. Antayin pa natin ang mga sagot kay Kendrick letter D, kay Sophia D, kay Jared Andrew letter A daw. Ayan, kay Jenny kay... Jenny Karian, Araneta ID. Tama, dahil yan ay hinalingam. Dahil parehas ang sila ng inalagaan, tinukop, at inaruga. Yan, meron pa tayong isa pang laro. Ayan, mag-extend pa tayo ng 2 minutes. Ito ay madali-dali lang. Hahanapin nyo lang ng magkasalungat. Nakahulugan. Ang magandang silarina ay may busilak na kalooban. Ano kaya ang kasalungat ng busilak? Maganda, marikit, pangit, o payapa. Diti natin. Maganda, marikit, pangit o payapa. A, B, C, or D. Ang nakasalungguit ay bosilak at tatanda ninyo. Kasalungat na po ang hahanapin natin. Gaya kanina ay magkasing kahulugan. Ito naman ay magkasalungat. Sabi ni Luis ay pangit. Kay Sophia si Kay Kendrick C. Kay Althea, Maganda. Sabi ko sa inyo ay Magkasing o oh, magkasalungat. yan, ang kasalungat ng busilak ay pangit. Ayan. Sumunod, kapwa napakaganda ng dalawang anak, ngunit magkaiba ang kanilang mga katangian. Maganda, magkasalungat, malinis o oh, magkatulad. Ano kaya ang kasalungat na magkaiba? Kaya magkaiba daw. Ano kaya ang kanyang salungat? Letter C, malinis. kay Mark di letter A. Yan ay kanina. Yan, magkatulad. Tama. Magkatulad nga ang kasalungat ng magkaiba. Bibilisan na natin. Maliban sa kagandahang taglay ni Mangita, siya rin ay masipag. Mabait, tamad, matipid, masunurin. Ano kaya ang kabaliktaran ng masipag? Mabait, tamad, matipid, masunurin. May letter B. Ayan. Si Baldwin Repana Kabahug. Kay Grixie, kay Sophia. Tama ang mga sagot nyo dahil yan ay letrang B. Sumunod. Si Lauro ay malupit sa mga hayop si Lauro ay malupit sa mahayop. Mabait, matapang, ma O oh, yan, dalawa na yung matapang at madamot. Ano kaya ang ibig sabihin niyan? Malupit ba? Ang ibig sabihin ba niyan ay matapang? Marahil hindi. <laughs> hindi siya matapang. Dahil <laughs> ang tamang sagot sa number 4 ay... Kay Caroline Alejado, letter A. Kay Ray, letter A din. Tama, mabait. Ang kabaliktaran ng malupit ay mabait. Yan. Si Albert ay mapagbigay sa nangangailangan. Mayaman, masino, madamot, tahimik. Ano kaya ang kabaliktaran ng mapagbigay? Ano kaya? Letter A. Letter A daw mayaman. Kay Brian daw mayaman. Letter C. Kay Kendrick Yap. Letter C. Madamot. Ang kabaliktaran ng mapagbigay. Napakahusay naman ninyo. At pinabati ko kayo dahil talagang matagumpay at napakasipag ninyo sa pagpapart participate. Ayan. Halakpakan nyo naman ang yung mga sarili. At dahil dyan, ay itong ating uh, pagtutunan ng pansin para sa susunod na webisode natin, mapasahin natin ang inyong sariling tunang panudyo, tugmang degulong, at palaisipan. Marahil ito ay may kaugnayan sa COVID-19, social distancing, at sariling inyong karanasan, kung kayo ay nasa MECQ. Yan ang ilan sa mga rubrics. Kailangan ay original ninyong gawa. Pagkakabuo niya ay ang at wastong salitang ginamit. Paksa niya ay may tinalakay din sa COVID-19. At malinis ang inyong gawa. Marahil ito ay maaaring nyong ipost sa ating social media accounts na aking ikla-flash sa ating screen. Ayan. At ito ang kompleto ng mga mungusap. Ang mga limang pamamaraan ng pangangahulugan ng mga salita ay nakatutulong sa mamambasa upang epektibong maunawaan ang iba't ibang kahulugan ng mga salita sa hinaharap. Ayan. Kay Kendrick Yap, watching from Alamza Elementary School. Yan, yeah, maraming salamat sa panonood niyo At syempre, maraming salamat din kay Roger Cayos, ang ating viewer of the week. Yan, yeah. congratulations! At kung kayo ay nakapanood ng ating episode, syempre, ipost nyo lamang yan sa ating Facebook page na may hashtag na ito Filipino 7 at wika panitika, ni Tutor Jessica at kung kayo ay may gawa sa ating activity, maaaring nyo siyang i-post sa aking Facebook, sa Twitter, Instagram, at syempre, isubscribe nyo na po sa aking YouTube channel na Jessica Marie Borromeo. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Muli po ako po ang yung tutor sa oras na ito, tutor Jessica Borromeo po, na magiiwan ng isang paalala na manatiliin po natin mahalin ang ating bika. Dahil ito ang magdadala sa atin ng kaunlaran sa kinabukasan natin. At muni po, isang uh, mainit at masiglang hapon po sa ating lahat. Kung meron po kayong suhestyon at komento, mag-email lamang po kayo sa edtech.deped.com.ph at, at susunod po natin ay si Tutor Ronel sa Filipino 8. Maraming salamat po muli. Ito po ang ating itulay online tutorial session sa Filipino 7. Maraming salamat po at mag-iingat po tayong lahat at muli po magkita-kita po tayo 1.40 to 2.20 ng hapon sa DepEd YouTube page at Siyempre sa ating Facebook page ng DepEd Philippines, DepEd EdTech Unit, DepEd Tambayan, DepEd Tayo, at syempre ang DepEd TV. Muni po, Tutor Jessica po at your service sa ating itulay e online tutorial sessions. Paalam! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating e itulay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula lunes hanggang sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating Ito Live Free Online Tutorial Session sa Araling Panlipunan i-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating itulay tutorial sessions sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!